straight from the newsmakers. Hi! Hello! Rilangin po ang inyong kasangga. We are back once again. Back to where the action is, mga kaibigan. Dito sa ating Insider Exclusive na napapanood po sa mga po ng Facebook, napapanood po sa mga po ng YouTube Live, DCRJ 810 kHz and A-Tri-Media Network. At mamayang gabi, mga kaibigan, mapanood po ninyo sa mga po ng PTV4 and Namat Channel. Kasama natin dito, mga kaibigan, ang ating mga kasamahan sa media from both broadcast and print at KBP Metro Manila Chapter. Meanwhile, pakilala po natin ang ating mga guests for the day. Of course, unahin natin nasa aking kaliwa, nasa ating left, mga kaibigan, ang mismong representative coming from the National Food Authority, NFA, ang administrator, na si Administrator Jason Aquino. Okay? Welcome po dito sa ating plantunan. Meanwhile, mga kaibigan, kasama rin po namin dito representing LTFRB. Ito po ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board sa katawan ni Chairman Martin Delgrac. Welcome po sa ating plantunan. Salamat din na, Ray. Okay. Magandang umaga din po sa mga nanonood. Bilang panimula, mga kaibigan, simulan na natin ang talakayan para pakinabangan natin ang gusto, mga kaibigan, ng kanilang presence today. And sa pamagitan po ng NFA, alam niyo, very timely sapagkat ang ating Pangulo ay lumipad kaninang umaga at mamaya ay narito na po siya mamayang gabi dito po sa Philippines and nakapag-declare po ng martial law para po rito sa Mindanao dahil nga po rin sa mga incidents sa Marawi specifically. Now, ang NFA ay magkakaroon po ng malaking role dito. Dahil pag pinag-uusapan po natin ay mga fortuitous event, unforeseen event, tulad po niyan kahit man-made, ano po, meron na po ba kayo this early ng mga plans exactly kung paano po natin tutugunan yung mga pangangailangan po nating bigas at kanin para sa ating mga kababayan po rito sa Marawi? Good morning po. Meron na po tayo nakahandang preparasyon regarding sa para matugunan yung emergency doon. Nakahanda pa yung mga tao natin. At in fact, nandun sila lahat ngayon sa mga warehouses natin, sa mga opisina natin. Okay. Meron po tayong malapit dito sa Marawi mismo. Meron po tayong opisina. Malaki-laki rin po ang population ng Marawi. Kung hindi ako nagkakamali, yung voting population lamang ay maabot nga ng 530,000 voting population pala nga. Paano yung mga pamilya pa nila, ano po. And continuous po ang movement at evacuation ng ilang mga civilian dahil nga po roon sa medyo nakikita nila ang situation. Mukhang intense ang situation. Yung pong bodega natin, saan lugar doon sa Marawi, admin? Meron po tayo sa Marawi City mismo. Sa city mismo, ha? Pagka nagkakaroon po ng mga kalamidad, minsan hindi natin ma-avoid na merong mga ransack na nangyayari. Minsan, forceful ang pagpasok po nila rito sa mga bodega. Paano po natin na-avoid dyan, admin? Sa mga ganitong sitwasyon po, humingi po tayo ng reinforcement o tulong sa local na military units at sa Philippine National Police. Ina-anticipate po natin yan. Kasi kukunti lang po yung gwardiya ng mga ng mga warehouses natin. Mm-hmm. Kapag pinag-uusapan, mga kaibigan, ay NFA, tayo po'y konsernado rito sa ating buffer, sa buffer stock, mga kaibigan. Nais natin itanong kay admin, dahil by law, required po ang NFA na magkaroon ng 15 days buffer stock and in times of lean months, kinakailangan po ng 30 days. Lalo mga panahon ng July, August, September, kung diyan nagkakamali. Ito po ba nasusunod po ito, admin? Yung buffer stocking po, nag-umpisa po yan, yung 1530, hindi po batas yan. Yan lang ay isang policy ng LEDAC during that time nung nagkaroon ng crisis noong 1995. Good for 15 days at any time of the year and 30 days during lean months. Ngayon po, wala na po tayo sa 15 days na
level. Ang level po natin ngayon is 8 days na lang po. 8 8 days. days po. O paano po kapag nagkakaroon po ng ganyan mga unforeseen event tulad po ngayon ng pagkakadeclare ng martial law at saka yung mga kababayan po natin may mga movements dito po sa Marawi? Meron po tayo naka-allocate doon for food security that will last for 2 days. Kayang-kaya pong matugunan yung mga problema at yung demand ng bigas sa local po ng buong Pilipinas. Kaya pa po. Kaya po. Kaya po. Okay. Yeah, alam kong nagkaroon po ng konting, hindi naman problema I would say, na serious problem, pero pagka pinag-uusapan po itong farm gate price, mukhang may pagbabago po. Magkano po ang kuha ng NFA dito sa mga palay per kilo po? Per regulation, 17 pesos po yung tinatawag natin support price. Ngunit yung farm price umaabot po ng 19 hanggang Uy, 22 pesos. Tumaas. Opo, tumaas po. Ba't ganun po? Ano po ang rason doon? Bakit tumaas po nung napakataas ngayon? That time po nung hindi pa bago pa lang yung harvest. Tumaas po. Oo. So yung mga farmers natin, nakinabang po sila dito sa mataas na buying price. Okay. Kung sabagay, ganyan naman ang directive ng ating Pangulo na kinakailangan priority ang ating mga farmers. Ano po. Nag-umpisa na po ba yung ating government-to-government procurement? Hindi pa po nag-umpisa, bale magsasubmit pa po kami ng mga rekomendasyon sa council. Dalawa pong rekomendasyon namin, yung tinatawag na G2G, yung government to government, at yung tinatawag na open tender. Hindi pa po nag-umpisa, that will be decided pa po ng council. Pero dito po ba, speaking of council, yun po bang nabalitaan namin ni Chairman na may konting animosity doon sa ilang mga economists na member ng council na okay na po ba ito? Yeah. Okay na po. Siguro nakita naman nila yung pangangailangan na during lean months kailangan nating i-increase yung buffer stocking natin. Okay. Yeah, wala nang masyadong salungat ha. Yeah, dahil kasi yung pagkakaalam ko, pati po itong procurement ng private na sinasabi nilang part ng cartel, mas maganda lang confined sa government-to-government importation. Ganito po, dalawa pong modes ng importasyon natin. May tinatawag na public government importation at yung private importation. Yung private importation po, yun po ay commitment natin sa WTO. So meron pong yearly, meron tayong tinatawag na minimum access volume, which is 805,000 metric tons. At ito ay hinati-hati sa 7 nasyon. Vietnam, Thailand, China, India, Pakistan, at Australia. Ito pong private importation. Dito po, lahat ng mga private importers ay humihingi ng permiso para makapag-import. Pero hanggang doon lang sa 805,000 metric tons bawat taon. Yun. Si Admin, mga kaibigan, shy po sa media pero ngayon ko nakita, articulate naman pala at kayang-kaya palang mag-handle ng mga questions. Coincidentally, mga kaibigan, na-assign din po ito sa Marawi. Isang dating South Ranger at kayang-kaya sagupain po ang media sa mga tanong na tulad dito. Mga kaibigan, dako naman po tayo sa isa pa nating guest. This time, sa LTFRB, mga kaibigan. Tingnan natin kung ano po mga mainit na issues bago natin pag-usapan ang hinggil dito sa ADA. Controversial ito, Chairman Delgra. Pero kapag ka nagkakaroon po ng mga emergency cases tulad ng martial law, specifically dito po sa Mindanao, lahat po ba ng patakaran ng LTFRB, suspended? Paano po ang ruling natin pagka ganyan? Now, I'd just like to put it this way. When there are emergencies, whether man-made or natural, we have been ready to monitor and respond to such emergency. A case in point was actually yung mga tigil pasada. Even before it happens, pag may marinig na kami, mayroon kaming tinatawag na joint reaction team that we would actually activate
to respond to these situations. The same thing also with, although it's a different kind pagdating naman dito sa nangyari sa Marawi, kasi hindi naman natin inaasahan, we did not anticipate this, but at the same time, even as early as yesterday, even before the President declared martial law, galing din kami sa taga Davao kasi ako, alam ko yung okay. Mindanao, I've gone around Mindanao as well. So I already have sent out notices and directive to all our regional offices through the regional directors, no, to be vigilant and to ensure that public transportation services are actually there, no, na hindi na di-disrupt yung public transportation system sa Mindanao, all across the 5 regions of Mindanao, including Caraga. For that matter, si Secretary Tugade din nagpalabas din ng direktiba, no, to be vigilant and to ensure that public transportation system, hindi lang ho sa land-based kagaya sa amin, kundi sa lahat ng sektor, kasi alam mo naman na the Department of Transportation comprises of 3 sectors, land, sea, and air. So the directive was actually sent to all the sectors, sa paliparan, sa mga pier, at saka sa ano na rin, sa mga pampublikong sasakyan na nasa daan, kagaya sa amin. So we reiterated that this morning also. So we're actually getting news on the ground as we speak. No? Yes, In fact, yes. coming here, Marami yung feedback na tatanggap, continuous na information. Mostly coming from the regional office of Region 10, kung saan kasali yung Iligan. Though I like to say that Marawi is not part of Region 10, kasi Marawi City ho is part of the ARM, na hindi sa saklaw o sakop ng LTFRB ho. But nevertheless, we monitor situations on the ground. Yes, importante sapagkat even now, narinig ko sa aming mga local counterparts, sa mga text nila sa akin ay continuous pa rin po movements ng mga private citizen po. Including buses ho. Buses, UV, PUJ, we're monitoring that and we don't want to aggravate the situation by saying na hindi na pwede yung mga rota, yung mga I think for now the situation is confined in Marawi City. In Iligan, although people are vigilant there, public transportation is still available, no, even in the major city of Cagayan de Oro, as well as all the other regions in Mindanao. Yun lang, ang directive lang talaga is to keep vigilant and to ensure, and also to monitor, especially yung mga mataong lugar, kagaya ng mga bus terminals, no? Na kung pwede, they will also have to be there, monitor the situation, and assist the passengers if possible. At ngayon mga kaibigan, dako naman po tayo rito sa mainit na Anti-Distracted Driving Act. Ito po yung ADA, kung tawagin. Meron po request sa Senado na sinasabi, Chairman, suspend muna hanggat hindi klaro sapagkat mukhang meron pang gray area na hindi maunawaan daw po ng publiko. Supposedly, Friday na po ang formal implementation. Manghuhulin na talaga kayo, hindi ho ba, Chairman? Actually, yung implementation ho nung Anti-Distracted Driving Act, or otherwise known as ADA, was supposed to be last Friday, May 18, not this Friday. And the IRR is already in place. I would just like to say this, na insofar as the DOTR is concerned, as the implementing agency, no, for the law, we have been very consistent. In fact, yung IRR is fully and completely consistent with the law. Ang ibig ko sabihin, ano ba talaga ang batas? Para lang klaruhin natin. Sige po. Ang batas may sinasabing 2 elemento. The first element talks about specific gadgets. Na? Yung cellphone, computing device, laptop, entertainment, even gaming device. At saka, ito yung importante, yung pangalawang elemento, yung paggagamit ng mga devices nito habang nagda-drive. Okay? Yung hands-free na kung tawagin nila. Hindi pa hands-free. Hindi pa yan. Yun yung paggamit mo
na hinahawakan mo ang pinagbabawal. Yun Okay. ang klaro dun sa batas. Sa IRR din, klaro din ho yan. Na? Kaya lang, dun sa batas, sa Section 5 din ha, nakalaan na nagsasabi na pwede mong gamitin pag hindi mo hawakan. Ibig sabihin, hands-free. So, dun na tumuloy yung diskusyon, lalo na sa social media, sa mga tanong sa mainstream media as well, na nagsasabi, kung ganun man lang, saan natin ilalagay? Kasi doon sa Section 5 ng batas, pati na rin sa IRR, nakalagay doon na kailangan clear yung line of sight. So dahil doon, nagpatuloy na Debate. tuloy yung debate or yung diskusyon, kung line of sight, papaano na yung ibang bagay doon sa harap? No? So, siyempre, andun yung mga abubot, Yes, sa yes. dashboard, yung mga ganon. Because there were questions like that, especially from the LTO and LTFRB, we need to respond to those things. Mangyari din na meron kaming tinatawag na Joint Administrative Order 2014-01 na nagbabawal din sa mga ganong klase mga bagay na ilalagay mo sa harap which will impede the line of sight. Yung joint na ito between the LTO lang at saka ng LTFRB. Sa ano lang ito? Sa level ng Department Yes. of Transportation. So dahil nagtatanong sila tungkol doon, sumagot na rin kami. Hindi Na magpo-fall sa ADA. Hindi ito sa ADA. May sinabi kami na pwede ring mailagay o saklaw doon sa JAW. This is one of the reasons, mga kaibigan, na kumuha rin tayo ng opinion dito sa mga legislators. No? Kausap nga kahapon itong si Senator Tito Soto. Sabi niya, napakasimple lamang ng batas. Ang sabi niya, very specific, pinipinpoint nila yung mobile communication device o gadget na cellphone ang tinutukoy. Cellphone tinutukoy. Hindi nila nilalahat. Okay. So, ang pinaliliwanag nga po rito ni Chairman, ito yung magpo-fall naman doon sa kanilang Joint Administrative Order. Pero papaliwanag ko lang, hindi lang cellphone ito kasi doon sa bataso mismo, sinasabi rin, yung sinasabi ko ang gaming device, computer, Yes. laptop, anything that you're supposed to actively interact with by holding that device, yun ang pinagbabawal. Okay. Yung device mismo, hindi yan pinagbabawal. Ang pinagbabawal is the act of using these devices. These specific devices. No? Okay, Na napag-usapan nakalagay natin dun sa- devices, Chairman. Very specific. Waze. Okay. Ito ay common worldwide, mga kaibigan, ang GPS. Ito po ay monitoring device at ito ang ibibigay sa iyo ng guide kapag nawawala ka. Ito po ay assistance. Ano po? Paano, saan ikakabit po ito? Magandang tanong ho yan kasi hindi lang ho first time na rinig namin yung tanong na yan, pati na rin ho kahapon, pati na rin ho sa mga nakaarang araw. Opo. And it was ventilated because we attended the hearing before the Committee on Transport headed by Congressman Cesar Sarmiento. At naitalakay din ho yung tinatawag na navigational tools. Yes. Yung navigational tools, incidentally, is already in our cell phones. Unlike before na it's a separate device. Now, you can actually access these navigational apps or navigational tools through your cell phone. Yun ang hindi klaro sa batas and even sa IRR. And it's a good thing na lumitaw ito kasi we already have decided on the level of the Department of Transportation na given the panawagan ng Senado at saka ng House din kahapon, the Department of Transportation has deferred the implementation of the law pending a review of the IRR so that among other things maitalakay namin yung issue doon sa navigational tools. So, wala pang final pala? Wala pa hong decision tungkol Okay. doon sa issue na yun sa navigational tools. But definitely, tatalakayin namin. Yes, doon very sa nice. pag-review ng IRR. Very timely, mga kaibigan, ang pagbubukas namin sa topic ito. Okay, given a situation, given a choice, Chairman, ito po ba ay pwedeng ikabit doon sa dashboard o kinakailangan sa ibaba?
As I've For said, the sake of- actually, for the sake of- for that matter, hindi pa rin tayo pinal dun sa mga bagay-bagay na yan. Pero what is clear in the law and in the IRR is that it should not impede what we call the line of sight. Okay. So yun yung... Ipakikita ko po rito, mga kaibigan, ang picture po ng pinag-uusapan po namin dito, yan GPS or... okay. Ay, ayan. Pinag-uusapan namin Waze, ano po. Kung saan ikakabit ito, sa dashboard o sa ibaba. Sapagkat ang simpleng paliwanag dito, kapag ito ay kinabit sa ibaba, mawawala ang line of sight ng driver, titingin siya sa baba. While kung ito po ay nasa dashboard, meron tayong tinatawag na peripheral vision na pwede niyang makita yung guide noong ano. Reaction po. Actually, even that, no, aside, what is really important, because we're trying, what is the intent and the scope of the law is precisely to promote safe driving practice. Correct. Yun talaga, I think we need to focus on the intention of the law. And because we know that there has been so many reports on car accidents involving the misuse, if I may say, not the use, but the misuse of cell phones while driving, Yes. talagang pinagbabawal na. That was really the original intention of the law. Now, because of that, we need, even taking that aside, alaman din natin na even in normal driving practice, ano, we have to keep that line of sight or what we call the sphere of vision, of peripheral vision, na kahit na wala yung mga devices na yan, kailangan makita mo na there should be a line of sight whereby you would be able to see. With due respect, Chairman, Aha. interrupt ko lang po kayo. Aha. Babalikan natin. Pero Sige. promise, babalikan po natin mga kaibigan ang isyong ito right after lamang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. The Philippine economy enjoys what might be called a Cinderella moment. Our program of infrastructure build-up will entail trillions in economic investments. We need to undertake these investments for the sake of the next generation of Filipinos, or else they will remain in the same poverty trap that we found ourselves in. Walang sasantuhin si undercover expert Ben Tulfo. Bitag, the new generation. Sa pag-asenso, dapat magnegosyo. Kung papaano ihahatid namin sa inyo sa loob ng 30 minuto. Sa pinakabagong business show on Philippine television, ang Nego Show. Welcome back to Insider Exclusive. Back to where the action is, mga kaibigan, balik po rito sa ating insider, exclusive na kapihan. And Converge, you have better experience with Converge. Yun. At ngayon, balikan po natin yung before na na-interrupt si Chairman Martin, pero siya ipinaliliwanag, go right ahead, Chairman. We need to understand that in order to promote safe driving practice, we need to clear what we call the line of sight, which would actually be a more extended vision, no, from your left to your right, and which actually would include an impeded view of both the side mirror. Kasi kailangan mong matingnan, no, yung sa gilid at saka sa likod ng habang nagmamaneho.
So therefore, even on that aspect of where to place it is something that we have to agree on, and at least we will be able to work on that when we are going to review the IRR. In the meantime, we're actually doing the info drive already. Insofar as the main law is concerned, no? Yung mga uncontested, very clear provisions of the law, pwede naming sabihin na, like what we're doing now, Yes. na bawal talaga yung paggagamit ng cellphone habang nagda-drive, no? Kasama na yung mga ibang devices na nakalaan at saka na lista dun sa batas. Now, in the case of yung sa public utility vehicles, kasi nasa amin yung jurisdiction when it comes to regulating public utility vehicles, PUJ, bus, UV, taxi, we still need to address. In fact, we carry on the noble intention of the law na kailangan hindi, of course, na yung batas naman applies to both public and private vehicles. But we are more focused on public utility vehicles. What do I mean? Marami kasi rin mga talaga makita mo sa mga PUJ, pati na rin sa mga UV, meron mga abubot sa harap. That correct. actually impedes the line of sight of the driver. Minsan may mga kortina pa dyan. At sa hindi lang taas. yan. Yung dati mga uso uso yung mga cartridges, pinapatong riyan. Yung cartridges sa mga music na piniplay nila sa pagka... Because of that, actually, as a result of the so much discussion about the issue on the line of sight, yesterday, the board, the LTFRB, have already deliberated on it initially, and that we're going to address that issue. So, we are going to come out with a memorandum circular, an MC, regulating, at least insofar as public utility vehicles is concerned, yung mga abubot dyan sa harap ng sasakyan. Pati na rin yung mga signages. Yes, Kasi yes, marami mga correct. signages yung sa harap mismo. So, Bakit nga pinag-uusapan namin dito, implementing rules and regulations, ano po? Dahil, kaya confined tayo ron dahil sila po ang implementing agencies and regulating agencies. Dahil kapag ang pag-uusapan natin, yung mga authors po ng batas, actually yung batas ay napakaganda ang intensyon para po ma-avoid natin ang aksidente. Offshoot, nung nangyari po rito sa Rizal, you could just imagine 15 students sa bus ang nadisgrasya, namatay. Yun nangyari po sa Nueva Ecija, 30 passenger ng bus. Bagamat, hindi po related po sa cellphone, no? Kundi related human error at problema po sa bus ang nangyari. Babalikan po natin si Chairman. Meanwhile, balik po tayo rito sa usapin po ng NFA. Now, Administrator, ano po ba exactly ang difference po ng importation ng government to government tsaka private to government, government to private? Kagaya po ninyo, pinupush po ninyo government to government dahil nanggaling po sa inyo yun, yung word na cartel sa mga private. In-attribute po sa inyo yun. Tama po ba yun, Admin? Yun po ba yung government to private importation? Yes. First time po namin narinig yon, yung government to private importation. Pero yun nga, yung suggestion po namin, yung rekomendasyon namin dun sa council is government to government and yung open tender. So hindi po government to private. Yeah, pagka-involved po ang, alam niyo, yung connotation na pagka-private, part kagad ng cartel. Yeah, ito po ba yung sweeping statement or yun po ba yung maling understanding po ng ilang mga nag-o-observe? Ganito po, dalawa pong klase yung importasyon natin. Una, yung government to government, yung traditional na government to government at yung private importation. Ito yung commitment natin sa WTO. Yung na-explain ko na po kanina. Dito po, ang nag-i-import mga private individuals and mga cooperatives. At doon nga sa mga mga reports na itong mga cooperatives nito, binebenta nila yung permits nila sa mga negosyante. At kukunti lang kukunti lang mga ito. Pero sa inyo, nanggagaling din po yung permit na yun. Sa Opo, NFA din sa po, sa NFA council. din po. Okay. Sa NFA po. Okay. And ang sabi nga nila, inaprubahan po ninyo yung JVV, importation, exportation. At saka yung pong
sinasabi nilang kakampi, cooperative. Kayo rin po nagbigay ng permit para mag-import at saka itong shipping company. Okay po. Yung naging issue po 'yan kasi solid tayo doon sa sa panindigan natin na wala na pong extension yung arrivals ng MAV o ng private importation. Yung MAV, yung 2016 MAV, nag-umpisa yun noong December 2016 hanggang February 28 dapat. Ngayon nga, pinahinto nga natin at actually hindi pinahinto. We stick to the deadline. Yung tatlo po, ang arrivals nila ay March 5, 7 or 14. Inalaw po natin yung payagan silang i-unload, pinayagan natin yung extension. Bakit? Ganito po ang namin, ang basehan namin. Galing po yon sa Thailand at sa Vietnam. From Thailand at Vietnam, it will only take 5 to 7 days yung shipping. So ang tinitingnan namin, yung loading time. Yung tatlong importers na yun, nag-load sila February 12 and February 14. So kung titingnan natin by February 2022, makakarating sila. They can beat the deadline. So ibig sabihin wala pong tawag doon, wala silang intensyon na i-deliver ito, paratingin ito way beyond the deadline. So hiningan din namin ng report yung mga shipping companies, and yun nga, ang naging resulta nga, ito ay force majeure. Ito ay Kailangan. force majeure, marami kasi yung force Yes. majeure ay bagyo, nasiraan yung yung barko. Ibig sabihin walang control dito ang importer. Yes. So pinayagan natin ito. Tatlo 'yon, total of 3,600 metric tons. Actually, kukunti lang 'yon. Kukunti lang po 'yon. 'Yun ang basis namin, yung loading time. Ngayon, yung sa mga nag-load ng February 23, 24, talagang hindi na makakarating 'yon on February 28. So yung mga nag-load na 'yon, ang purpose talaga nila is paratingin 'yon sa March na. That will compete the harvest time. Kaya hindi natin pinayagan 'yan. Admin, paano po kayo nagre-react dito sa council kapag pinag-uusapan, may mga terminology ginagamit po rito na cash cow, na parang pinagkakakitaan po ang mga importation na ito. Pati siguro maganda po, high time na ipaliwanag po natin sa viewing and listening public na kasi yung connotation pagka binanggit yung gano'n nagiging sweeping lahat ng pagbibintangan. Ano po? Opo, ako po ay nag-assume lang noong January. Yung sinasabi nilang milking cow, yung NFA, through government-to-government importation, wala pa po ako noon kasi yung G2G na nangyari last year. Okay. Pero ganito na rin po ang yung resulta ng pag-iimbestiga ko. Bakit nasabi nila yung milking cow? Ganito po yon. Sa kontrata ng G2G, tinitingnan yung presyo mismo ng bigas. Okay. Sa international market. Tapos, pag nagkaroon na ng bidding at may nanalo na doon, halimbawa, nanalo yung Thailand, ganito yung presyo ng bigas nila, ang kasama doon sa cost, yung tinatawag na cargo handling, yung sa barko hanggang makarating dito sa mga warehouses ng NFA. Doon sa mga reports, sabi nga nila, doon nila pinapatong yung overprice, doon pinapatong sa cargo handling. Hindi doon sa presyo ng bigas. Kasi nakikita yung presyo ng bigas ang hindi nakikita yung cargo handling . So kaya nga ngayon, sabi ko nga, pinaka-challenge nga namin ngayon, maka-import kami na ang cost ay below $400 per Pero metric admit, ton. kapag nagpatong ka rin doon sa mga handling na ganyan, total, nagre-reflect din puro sa total pricing po. Tama po yan. Kaya kung ang presyo ng bigas ay $330 or $350 per metric ton, sa buong kontrata po, isasama po yung about 20% of the volume. So mga $60 to $80 po 'yon. So yung 330 mo plus 60 pesos 'yon. So abot na siya ng almost $400. Last year, ang presyo ng bigas, yung total importation per metric ton is $424 per metric ton. So doon po, kung may mga kalokohan man, doon sa cargo handling. Okay. Pero so far, wala ho kayong na-identify pa, wala pang nahuhuli. Wala pa po.
Kasi wala pa pong wala namang government to government importation ngayong yung taon na ito, wala pa po. At ina-assure ko naman yung publiko na pag nagkaroon tayo ng government to government importation, we will make it sure na mabit natin yung mythical $400 per metric ton landed price delivered to our warehouses. Na ang presyo niyan ay below $400. Yun ang challenge po namin. We will break yung nakasanayan. Yeah, madalas na nagiging usapin kaya nga ngayon ang House ata magpapatawag ata ng inquiry committee dahil doon sa sinasabing kakulangan natin ng supply. Ako, hindi ko rin maunawaan exactly. Ang production po ba natin nami-maintain pa rin po natin doon sa 10.3 or 2 something million tons at ang consumption daw ho natin more than 11 naman. Ganito po, yung figures po ng production natin sa Department of Agriculture po 'yon. Kasi ang NFA more on the post-harvest. However, meron po kaming may tinatawag po kaming yung rice industry, yung buong rice industry po. Kasama po doon yung tatlong sektor, yung sa NFA, yung sa commercial, tsaka yung sa household. Sa total po niyan, wala pong shortage ngayon. Ang mababa lang yung sa NFA, yung buffer stock ng NFA. Good to last for 8 days na lang tayo. By the end of June. Hindi po ba alarming yun? Alarming na po kasi ganito po, kung wala pong walang stock yung NFA, so wala kaming capability to intervene into the market if ever na i-manipulate ng mga traders natin yung presyo ng bigas. So kaya nga humihingi kami ng additional importation to beef up our buffer stock so that may posisyon rin ang gobyerno na tawag na wag niyong basta-basta manipulate yung presyo. Okay. Popost muna tayo mga kaibigan pero ang susunod na katanungan ko po para mapaghandaan mismo ni admin ay related po rin sa claim na 211 billion ang utang po ng NFA. Ha? Ganong kalaki. Bakit po umabot ng ganyang kalaki naman ang utang ng NFA? If it's really true. Babalik tayo maklipasan po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Kung may emergency ka, dial 911, the National Emergency Hotline. Marahil ang malaking katanungan sa ating mga manonood ay kung ano nga ba ang layunin ng The Breaking Point. A program which can be used as a platform for government agencies to reintroduce themselves to the public. Ang The Breaking Point ay isang paraan din maging daan ng mga taga-subaybay na ilabas ang kanilang mga saloobin sa mga naging karanasan nila sa mga ahensya, mabuti man o masama. If you need answers, At gusto mo ng sagot, ora mismo, tutok lang dito sa The Breaking Point! Celebrating the 50th anniversary of ASEAN and raising its awareness among Filipinos. The Association of Southeast Asian Nations, one caring and sharing community, unity in diversity. We are one. We are ASEAN. Mabuhay! I'm Ogie Alcacid. I am a Filipino, proudly ASEAN. Magtanim ng kaalaman. Umani ng kasaganaan. Mag-agri tayo tuwing Sabado ng umaga dito sa PTV. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again mga kaibigan, back to where the action is dito sa ating Insider Exclusive kapihan. At sa bagay ito mga kaibigan ay dako muna tayo rito sa ating media panel. May katanungan rito si Jerry Cornejo from DZRJ. Jerry, come in. Yes, ito po ay maikling katanungan lang and a little comment for Administrator Jason Aquino at ganoon din po kay Chairman Martin Delgra. And I'm representing DZRJ, KBP, and also the National Press Club. Sir, it is common knowledge, it is street knowledge
na talaga pong laging merong deficit sa ating bigas because may racket po ang NFA. Of course, not during your watch, and I hope ma-eradicate during your watch, but it is common knowledge, and I'm sure even before you joined the NFA, you've already heard about this. So, yun lang po ang komentaryo ko dun sa ano nyo, no? And everything else you've said, we've taken note of it. Ngayon, para kay Chairman Martin Delgra naman po ng LTFRB, I just want to point out, maybe too late, pero maybe not, na hindi po ba one of the reasons na merong nadidistract po tayo ay because marami po mga nagmamaneho ngayon, nakikinig po ng music, naka-headphone. Hindi po ba sa railroad crossing nakalagay stop, look, and listen? Kaya nga po, ang dami po sigurong nagkaroon na ng aksidente because hindi narinig yung silbato ng pulis, hindi narinig yung busina ng mga magkaka-aksidente na because sana po maisama lang po yung earphone na i-ban po because it is also distracting. Nakaka-distract po yan without a doubt. Yun lang po, sir. If you'd like to care to comment about earphone. That's a good point that you have raised, ano? But I'd like to put this in context. Kasi nasa batas na rin ho na kung gagamit ka man ng mga devices na that are named in the law, that you have to use it hands-free. So ibig sabihin naka-Bluetooth. So there are two types of Bluetooth naman. Yung car has its own Bluetooth, yung mga modernong mga models ngayon. Ibig sabihin, parang kinakausap mo na yung car kahit na yung dalawang kamay mo nasa manubela, kahit na walang nakadikit sa tenga mo, pwedeng ganun. Pero meron namang Bluetooth nakadikit sa tenga mo. So that, I think, it's a good point that you have raised. We will have to take it up when we review the IRR. Kasi, as I've said, hindi mo nga hawak yung device, pero pwede ka namang kumausap doon hands-free. Probably using a Bluetooth device. Kung Bluetooth man lang yan, at least panandalian lang. Pero kung yung mga sinasabi mo na all throughout your ride, talagang naka-earphone na pagkalaki-laki pa, ang lakas pa ng volume ng music mo, talagang delikado. It's not sound good driving practice. Good point that you have raised, sir. We'll take that in consideration. Yeah, maidagdag lang natin mga kaibigan ng mga bago at modern na mga gadgets tulad po ng GPS mga kaibigan. Ito po ay nagsisilbing third eye na ng driver dahil siyang mag-remind sa iyo. Pedestrian crossing, paulit-ulit yan. Hindi mo pa nakikita na niya. Ahead of you. Pagka sinabi niyang meron siyang speed camera, mag-i-slow down ka. Alam niya, tayo, mga driver, hindi natin alam kung nasa ang mga camera ng highway. Pero siya, kabisado niya. Ang dami niyang alam, mga kaibigan, nung machine na hindi natin alam. Even the merging point, kahit na magpapang-abot yung dalawang left and right, ikaw, malayo pa, hindi mo masyado napupuna, pero ang machine, sinagsasalita na. Okay. At ngayon, mga kaibigan, second question naman, you're coming from Mr. Arnel Doria. Speaking of motoring, ito yung experte ho natin sa motoring, mga kaibigan. Magandang umaga. Mr. Arnel Doria from BIJA, DCRJ. Good morning po. I'm Arnel Doria po. I'm one of part of the group na nag-establish nung Honda Safety Driving Center sa may Bikutan. So I've been in road safety for the past, I think, almost 10 years already. So, ang tanong ko po tungkol dito sa anti-distracted driving. Although ang title niya, Sweeping Anti-Distracted. Alam na ho natin, marami hong klase ng distracted driving. Cellphone is just one of them. Sabi nga nila, mismong pasahero mong maingay, distraction na yan. At yung kumakain, yung umiinom, distraction ho lahat yan. Pero let's focus dito sa batas na naka-focus lang sa mobile, entertainment, and computing devices. Isang obserbasyon ko, kasama ho sa batas, yung 6-month information campaign. Siguro, yung confusion ho natin ngayon, dulot ho ito ng kakulangan ng information and education campaign bago ipatupad. Bigla na lang kasi pinatupad na hindi pa natin na isasalya yung 6 months information campaign ayon sa batas. Pero sa IRR nakalagay 3 months lang yata ang
information campaign. I'd just like to put that in context. Sa paningin ho ng not LTFRB, but DOTR ho, yung 6 months ho nakalagay doon sa batas upon effectivity. I've yet to determine, however, kasi nakalagay, it lapsed into law July 16, hindi na pirmahan ng Presidente, 2016. So if we're going to reckon it about that time, assuming it was already published also, tapos na rin yung 6 months. So yung pagdating doon sa IRR ho, nagtalaga din kami ng 3 months information drive. So I just like to put that in context, yung 6 months at saka yung 3 months na info drive. So, but nevertheless, as I've said earlier, we are going to embark on the information drive, no, insofar as the law is concerned, before we will resume the implementation of the law. But definitely, as I've said, we will engage other stakeholders. Kagaya siguro sa grupo nyo, you've mentioned about things that would probably be able to look at the IRR, and for that matter, look at the law in a different perspective. Kagaya nung sinabi nga I was told na si Senator Ejercito made mention of navigational tools na hindi na isali dun sa batas. And that's the reason why we're discussing it now. So, what I'm saying is that I'm not saying that ipagbabawal o papayagan, pero sinasabi namin, we're putting that on the table for discussion. So hopefully, mailagay natin sa tamang konteksto. Para naman, this is what we're trying to avoid as well. Because we have to look at it on 2 levels. We're setting a policy, a standard for safe driving practice. That being the case, it will have to be implemented on the ground. Ayaw namin mangyari na magkagulo naman din sa baba. No? Kasi kung hindi klaro sa enforcer, ay talagang magkagulo doon. No? Lalo na doon sa mga, alam mo, Yes, di ba? yes. So ayaw namin nung ganon. We want na the law is very clear, the standards for enforcement is very clear, para kung pagdating sa panahon na i-enforce yung batas, wala na hong talunan doon sa daan. All right. Follow-up. Thank you sa ating Pwede bang video follow-up? panel. Isang follow-up na. Isang follow-up, sige. Isang mabilis na follow-up. So, since nag-agree ho tayo sa inyong sinabi at isa ho sa kailangan linawin natin sa batas at sa implementasyon ay ano yung definition natin ng line of sight dahil dito ho nagkakatalo-talo ng anong ibig sabihin nila. Yeah, that thing also, we are going to discuss it also. But I just like to point out, actually, good that you mentioned about yung distractions. Ano? Marami kasing distractions. If I may say, coming here, kasi matraffic ng konti, nung lumingon ako sa kanan, yung driver mismo na babae, nagme-make up. No? So those things could actually, compromise safe driving practices. But nevertheless, we just like to say na we need to consider all these things naman para mailagay natin sa tamang konteksto. Para, as I've said, we're trying to avoid as much exercise of discretion by the enforcers when they would now eventually implement the law. Thank you, media panel. And finally, bago rito sa ating fishbowl, ihabol lang natin yung nabiti na question kanina. Briefly, confirm natin mga kaibigan kung totoong umabot ng 211 billion ang kautangan ng NFA. Ang sabi nga ng Central Bank, ayaw na nating palakihin yan. Yung nasabing 211 billion, yun pong computation nila. Pero may computation po tayo. Ito ay umabot sa dati 172 billion, tapos bumaba na yan, 252 billion. Yung 100, ito po, ang tawag nito mga legacy debts, ito po, utang nung mga nakaraang administrasyon. Opo. Ang karamihan nito, more than 100 billion of that 152 billion na utang galing sa administrasyon ni former President Gloria Macapagal Arroyo. Kung naalala nyo, noong 2008, nagkaroon ng krisis, yung importasyon ng bigas ay umabot ng $600 up to $1,000 per metric ton. So, noong panahon na yon, umabot nga sumobra ng 100 billion yung utang ng NFA. And finally, sa kanilang final words, balikan po natin si Admin Aquino. I just want to assure the public that the NFA is now doing its reforms para maiwasan yung tagas ng pondo ng bayan.
And rest assured that we will always abide by our mandate, that is food security and stabilization of supply and the price of rice. At we'll take extra steps para maserbisyuhan ang ordinaryong Pilipino. All right. Well said. Admin, ano kayo makibigan si Congressman Chairman Delgra? Ano ba naman ako? Chairman, final words? I hope we will not be distracted. Well, obviously, we were distracted by the implementation of the law, no? But I'd like to move forward and beyond what the law has to say, no? Because and which I would like to touch on. The mandate of the LTFRB is to provide a safe, dependable, convenient public transportation system sa buong bansa. Okay. And we have addressed that because we understand also that when we came in, it was among the corrupt agencies in government. Sinabi na yan ni Mayor. Actually, Mayor pa rin tawag namin sa kanya. Na, Mayor ng bansa. That's precisely what I did when I came in. And that's what we did for the past, probably the first 6 months in office. Pero nalilihis tayo doon sa mandatos ng ahensya, which is precisely to provide safe, dependable transportation system. Mahirap sa amin, I like to say this is something personal to us also, because pag may mga nangyayaring aksidente ho, kagaya nung nangyari sa Panda, kagaya nung nangyari sa Nueva Ecija, we take it as our collective responsibility that there is something terribly wrong in our public transportation system. That is why we're pushing for the modernization of the public transportation system. Meron na hong malaking programa na itatalaga natin, ilo-launch na ho natin next month, yung PUV Modernization Program. And we have been engaging the public in a series of consultation na ipapaalam namin ito, yung mga programa nitong PUV Modernization Program. Kasi ho, kailangan natin, matagal na. For many decades ho, we're looking at a transportation system that has been getting worse every day. No? Not only in terms of modernizing our units, no? Whether it be bus, UV, taxi, or PUJ. Pero to be continued po yan. Sa part 2 natin dito. So that is the thing that we're really are pushing. No? Opo. So hopefully we'll be able to launch it. Actually, we already have set to launch it next month. And we would like to get all stakeholders. So, no? Alam natin na meron pa rin mga sectors na who have a lot of alinlangan. Opo. But as we have said, in fact, during the MOA signing with Land Bank to offer such very easy credit financing facilities for affected PUJ operators, ang unang sinabi ko ho, ito na ho ang sagot sa pag-aalinlangan nyo pagdating doon sa upgrading your units. Okay. Kasi kailangan na. So salamat ho sa pagkakataon na binigay Thank you niyo so sa much, amin. Chairman. Yeah, medyo inabutan lang tayo ng oras. Talagang limited ang ating time. Pagka live, ano po, Chairman? Pero makibigyan, Converge. Better experience with Converge. And sa ngalo pa rin po ng ating mga guests, sa ngalo pa rin po ng ating media panel at ang ating mga other visitors, this has been your host, Ray Langit po. Sa anumang laban, kasangga mo lagi. Kilalanin ang industriya ng